Hello guys, welcome para sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa ngayon pala, ito na yung latest update dito sa ginagawa ko na Hyundai H1. So Hyundai H1 2011 model. So ito po guys yung yung may issue na pagka naka minor maingay yung makina or naka idle speed. So ang nangyari guys, tulad nga po na pakita ko sa inyo sa mga nauna ko video na ito, nagbara po yung BBT filter. So kung mapansin niyo po ngayon guys, malinis na. So dahil nagbara po ito guys, yung langis hindi agad makapunta sa BBT cam gear. So ang nangyari po, umiingay yung BBT cam gear at yung kanyang hydraulic timing chain tensioner. So yun guys, delikado po talaga guys yung makapal na oil sludge sa loob ng engine. So posibleng panggalingan ng mechanical knocking sound. So sa ngayon guys, i-assemble ko na po ito guys. So yan, ito nilisan ko maigi. Hindi ko na pa pinabili ng bago yung air na ito para makatipid-tipid. So ngayon guys, kung makikita nyo, inot ko ito maigi guys yung kanyang block. So garantisado guys, dahil malinis ito, maganda na ang akyat nito ng langis papunta sa BBT cam gear, papunta dito sa hydraulic timing chain tensioner, at papunta sa mga valve lifters. So sigurado guys, makawala na yung ingay nito at medyo maagapan yung posibleng pagkasira ng engine. So sa ngayon guys, i-assemble ko na po muna ito at mag-update na lang po ito sa inyong panibago guys. Kalas. Ewa kalas. Inshallah ko ito. So mag-update na po kanina guys. Medyo marami pa akong gagawin guys. Hyundai H1 2011 model. Engine locking sound at idle speed. So maraming salamat po guys. God bless.